sa lugar na ito. Dahil malalim ito mga ka-online, karagatan ang baba nito at kabukiran naman ang taas. Yan mga ka-online. Ka-online, tapos na tayo mag-deliver. Tapos ang gagawin natin ngayon is magsi-swimming tayo dito sa famous na Kinahulugan Falls. Tara na mga ka-online, maligo na tayo. Yay! Hello mga ka-online, meron na naman tayong confirm order ngayon, and yung client is from Kinahulugan, Lagunoy, Camarines. Ang order niya is Zowie Superstar Dual Cabinet, medyo malaking Durabox to mga ka-online, nakabox siya. So i-deliver natin siya ngayon sa Barangay Kinahulugan, Lagunoy, Camarines. Alam niyo mga ka-online, ang Kinahulugan, isa sa mga barangay ng Municipality of Lagunoy, Camarines. Medyo napakaganda sa lugar na to kasi itong Barangay Kinahulugan, bukid yung taas niya, and yung baba niya is dagat. Dito mga ka-online sa Kinahulugan, Lagunoy, Camarines, meron ditong famous na waterfalls na tinatawag nilang Kinahulugan Falls. So after natin mag-deliver, puntahan natin to, mag-swimming tayo. Tara mga ka-online, i-prepare na natin. Hello mga ka-online, ma-deliver kita ngayon sa Kinahulugan, Lagunoy, Camarines. Tara, ibahanin ko ako. Ang order ng kliyente mga ka-online is Zowie Superstar Dual Cabinet. Hangiran sa kabilaan, 5-layer drawers sa gitna. 1, 2, 3, 4. Ayun, na-prepare na natin mga ka-online. Tara, biyahe na tayo sa Kinahulugan, Lagunoy. Welcome to Lagunoy, Camarines mga ka-online. Magdi-deliver tayo sa isa sa mga barangay ng Lagunoy, sa barangay Kinahulugan. Ang barangay na ito ay may napakagandang tanawin dahil kabukiran ang kabila nito at karagatan naman ang ibaba. Yes mga ka-online, dito sa Kinahulugan matatagpuan ang napakagandang Kinahulugan Falls, no? It is the most convenient and easy to reach waterfall destination in this municipality. Considering height of this waterfall, it can be claimed as one of the tallest waterfalls in the Philippines. Napakaganda dito mga ka-online, kaya paka-deliver natin mamaya, maliligo tayo dito. Ayun mga ka-online, medyo malapit na tayo sa sentro ng Kinahulugan, Lagunoy, Camarines. Ayun, konting biyahe pa mga ka-online. Ang pagpunta dito mga ka-online sa sa Kinahulugan, Lagunoy, lalo na sa Kinahulugan Falls, very easy lang mga ka-online because it is few step away from National Road going to Karamuan. Kaya kung sino yung gusto pumunta dito, napakadali lang, napakadaling puntahan. At ang maganda pa dito mga ka-online, yung kliyente natin na dideliver natin itong Zowie
Superstar Dual Cabinet. Napakalapit lang sa kanila ang Kinahulugan Falls. Siguro mga 100 to 150 meters lang. Kaya yun, mag-i-enjoy tayo mamaya. Mag-i-enjoy tayo sa pagtampisaw sa napakagandang waterfalls na ito. Sa napakalinaw na tubig at napaka-presko. Ayun mga kaunlay. Ang ganda dito mga kaunlay. Kitang-kita mo yung karagatan, yung Lagunoy Gulf. At itong kabila naman ito mga kaunlay, kabukiran ng Lagunoy, Camarines Sur. Yun eh. Andito na tayo mga kaunlay sa Kinahulugan, Lagunoy. Yes. Mga kaunlay, andito na tayo sa Kinahulugan, Lagunoy, Camarines Sur. Mahulog ka na sa maling tao, huwag lang sa lugar na ito. Dahil malalim ito mga ka-online, karagatan ang baba nito at kabukiran naman ang taas. Tara na mga ka-online, pupuntahan natin yung bahay ng kliyente. Babagtasin natin itong papulusok na kalsada. Pagdating dun sa kanto mga ka-online, bubuhatin na lang natin itong Durabox paakyat sa kanilang bahay kasi nasa parting taas yan ng bukid. Okay mga ka-online, malapit na tayo. Yeah. Ayun mga ka-online, andito na tayo sa Kinahulugan. Ito yung signage ng Kinahulugan Falls, open na pala sila. Ito mga ka-online, binabagtas natin yung bahay. Papunta dun sa bahay ng kliyente, medyo pataas siya. O yun, tumatakbo na siya yung nakapula. Nasa mataas na parte siya ng bundok ng Kinahulugan, barangay Kinahulugan. Dahan-dahan, baka madulas, baka mabagsak yung Durabox. Hindi yan tatanggapin ng kliyente. Ayun. Yun yung sinampay, baka mapatod, delikado. Ayun mga ka-online, harani na kita sa harong kag kliyente. Ayun, malapit na tayo. Ayun, ang ganda dito, napaka-presko ng hangin. Ayun, nandito na tayo mga ka-online. Yun. Ayan na. Yay! Yun, na-receive na mga ka-online ang item. Yes! Mga ka-online, tapos na tayo mag-deliver. Tapos ang gagawin natin ngayon is magsi-swimming tayo dito sa famous na Kinahulugan Falls. Actually yung Kinahulugan Falls mga ka-online, mga 100 to 150 meters lang ang lapit niya dun sa customer na dinilibera natin. Kaya napakalapit lang. Napakalapit. Andito na tayo mga ka-online. Andito na tayo mga ka-online sa Kinahulugan. Yun. Ayan na nga mga ka-online, andito na tayo sa ipinagmamalaki ng Lagunoy, Camarines Sur, ang Kinahulugan Falls. Tara, mag-swimming na tayo habang maaga pa. Tara na mga ka-online, samahan niyo akong maglangoy sa napaka-preskong tubig. Tara na mga ka-online, maligo na tayo. Yay!
Ang sarap maligo mga ka-online. Woo! Ito yung masarap sa pakiramdam ng isang nag-online selling and at the same time nag-deliver. Mararating mo talaga yung mga lugar na gusto mong puntahan. Yan mga ka-online. Ang sarap maligo, malamig. Ang sarap maligo mga ka-online. Sobrang presko. Malinis yung tubig. At mapapawaw ka talaga. Sobrang ganda. Ayun, tapos naman tayo mag-deliver mga ka-online. Tara, uwi na tayo. Pero syempre kakain muna tayo bago tayo umuwi para magkalaman yung sikmura natin.